naregikan sa Shopee. Isa pa mga kabingkaw. 2,000 years YouTube later. channel mga kabingka. And for today's video mga kabingka, mag-unboxing na po tayo mga kabingka. Naregikan sa Shopee. Mga kabingka, abrihan na nato ni kung unsa akong gi-order mga kabingka. Let's go. So, ganina na hinabot. No? Gikan sa Shopee mga kabingka. Ayos kayo mga kabingka pag bigil, no? Oo, ni siya mga kabingka. Level up, level up. Susuhay ng gunting-gunting mga kabingka. Panita ng gunting, yan kitaan. Pero pilig naghahanap na yung kita binawag mo. Pero pilig naghahanap na yung kita binawag mo. Mauna yung mga gulay mga kabingka. Upat ka buhok mga kabingka is 499 akong nabayaran ng mga kabingka. Binawag ka buhok ko. Upat na ka buhok. So ato aning abrihan yung isa ni mga kabingka. Siyempre para mapistit and project. Lami, kanuhay daw na yun. Diba? Oo. Ano siya kalabasa? Oh. Lami kayo. Kaya sarap. Lut na siya pa. Yung klase ng gulay mga kanto. Ang okra. Okra, oh. Ang talong. Ay, talong. Batong nito. Crispy na kayo. Tagay mo. Tagay na ito rate mga kabingka. 10/10 kay crispy kayo kagumkum ba. Isa pa mga kabingka. Manang gulay nga. Chips. Mo sa pa. So, saksihan na ninyo mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March, Brothers in the place to be. See you in next my vlog mga kabingka. Babuska. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.